Mga beloved, in this video, I will show you how to take care of your pets, especially your cats, to prevent from any harm or diseases. Let's proceed and watch this video till the end. Hello guys, in this video papakita ko po sa inyo kung paano i-prepare ang pagkain ng pusa ng aking amo, special na pusa. Ito po is pang protection sa cold sa kanyang cat. Ito po 3 sachet sa isang half can ng kakato fish can, delata siya na fish. Lalagay ko siya sa lalagay ako dito ng half ng kakato can food sa pusa. Open natin siya. Special ang pusa ng aking amo. Mga kabayan, mga beloved. Only half teaspoon ng tuna. Half. And the other half is for tomorrow. Sasara natin siya, special ang lagayan, at ilalagay ang half sa rep. Then buksan natin ang 3 sachet ng protection para na ring vitamin sa kanyang pusa. Protection sa cold para hindi sipunin ang pusa. Yan. 3 silang maghahati dito. Yan. Lalagyan natin ng mainit na tubig ang bowl. Ang water ay pinakulo ang tubig. 6 teaspoon. 2, 3, 4, 5. Mix well ang bowl na may tuna. Mix natin siya para sisip-sipin ng pusa ang na may lasa ng tuna. And then ayan natin siyang uminit sa hot water. Leave it for a while. Lalagay natin siya sa separate bowls. Hati ang pusa sa 3 sachet. 1.5 each. And this bowl is for these dry foods. Lagyan natin siya. Ang instruction ay 4 cups of dried foods. 2, 3, and 4 for this evening. Then, mix well natin ang tuna. Mainit na siya, maligam-gam na siya. Mix well. Mix natin para magkahati sila ng vitamins ng pusa. Ayan. Half each para yung lasa. Sa ating magnanay, kasi magnanay
po ang pusa ang alaga. Special ang kanilang food nila ngayong gabi. Magdamag. Every time na nagutom sila. That's it, guys. 2 bowl of tuna, half can tuna with this vitamins, protection ng pusa sa kanilang immune system, and this dried food. This half tuna is for tomorrow. That's all, guys. Ito po ay nugasan. Mabuti ang malalagyan. Okay, that's all for today. Thank you for watching. Bye! Till my next vlog. Kanilang preparation natin ng food ng cats. Ito yung kanilang parang vitamins or protection nila this winter sa cold. Ayan, all of dried foods. Ayan. This tuna, Akato tuna. Ito po ang ating kailangan sa pagkain ng pusa. And then, kinulo ang tubig para sa kanilang inom. Parang baby. What a lucky cat. Ang swerte ng mga pusang ito. Ayan po ay paglalagay natin ng tubig sa ating pusa. Punasan natin ng maigi ng tissue. Ayan po ang isang special na inuman ng pusa. At lalagyan natin siya ng pinakuluang tubig. Magamit siya. Boiled water. Yan. Lalagyan natin siya. Inumin ng mga pusa yan mamayang gabi. Ganyan po ka-espesyal ang aking pusa. Ready na, guys, ang kanilang tubig. Para siyang mineral water pero pinakulo ang tubig. After eating, napagod na silang dalawa. Si Ho Mong Chai at si Ho Choi Moy. Busog na po ang mga pusang ito. Mga pusang ito. They are all so cute. Ayan sila. Yan ang nanay, si Ho Choi Moy. At ito ang anak, si Ho Mong Chai. Source Vlog, Victoria de la Cruz, Baby Your Mind Vlog, Sara Assorted Vlogs, and Ray Cruz.